No? Filina. Bilis na. Filipina ba yun? Okay. Yung itong isa, parang pwede pang Miss Universe to. What's up, YouTube? Alright. This time we're gonna do a reaction about ano ba? Magre-react tayo ngayon ng song mula sa Wish Bus. Live performance sa Wish Bus. Nag-perform ay ang G22. Ngayon ko lang ito narinig. G22. Familiar ba kayo dito sa G22 na to? Tingnan natin kung ano to. Kailan to? 2 days ago. Sa Wish Bus. Puro pa mga babae to. Right? So, right guys, panoorin natin ang sabay. Right, tingnan natin. Tingnan natin ha. Right, here we go. G22 performs Filipina live on Wish 107.5 bus. Right, here we go. Tingnan natin. Oh, parang ano Powerpuff Girls to. Powerpuff Girls style. Yan. Okay, galing. Yung beat niya parang re-remind sa akin ng Destiny's Child. Ano ba yung kanta ng Destiny? I'm a soldier. Sayang ano? Soldier ba yun? At tingnan natin ulit. Galing mga female artists. Uy, gaganda po. Grabe. Parang Filipina version ng Blackpink. Yung style nila yung Blackpink, no? Oh, may rap pala. Rap version pala. Filipina, Alpha Filipina. May ano pala? Babae. Alpha Filipina. Filipina, Reyna, di nagpapakutya. Di nagpapakutya. Alpha Filipina. Alpha Filipina. We independent, our life ain't predetermined. Working hard to say we made it. Ain't no one gonna say we cheated. This game can be anyone's game. It's not when you go walking shame. My disappointment, put it up in a frame when I offer the same. May switching. Galing. Shake up face with my gun. We got nothing to fear, no matter what the career. We're gonna slay my dear. Maraming style ng mga changing nila, styles of vocals. Galing din Shake up face with my gun. We got nothing to fear, no matter what the career. We're gonna slay my dear. No? Filina. Bilis na. Filipina ba yun? Okay. Filipina. Okay.
Liwat ka na marinig, mga di naniniwala sa pag-ibig. Titig. Ito yung pinaka-aggressive sa kanilang grupo. Siya yung kumukuha ng rap part. Galing ah. Ewan ko kung kilala nyo rin ba ito guys. Mga names nila. Paki-comment na lang. Galing itong naka-blue na to. Powerpuff Girls talaga ang dating. Mga di naniniwala sa pag-ibig. Titig. Di kailangan makilala pa ba? Parang magpapinitay ba? Lagi lang isipin na iba ka. Pagkat di ko ay Pilipina. I double anyone down to get the taste of my crown. Ayos. Kala ko yung una kong tingin sa ano nito, yung pang thumbnail nila. Kala ko yung ano, parang beanie. Ito yung mga pang-empowerment talaga. Ano? Women empowerment. Alpha Filipina. Right? Galing ng tune nitong isa nakapula. Ang ganda pa. Mga ano, inspired by Blackpink talaga to. May pabing-bing. Yung itong isa, parang pwede pang Miss Universe to. Ang ganda-ganda nitong isa. Parang siyang ano, yung pang Pia Woods Park. Yun. Galing. So yun guys, medyo magaling yung grupo na yun, no? Meron na namang mga female artist na mga bago na ngayon. Para maiba naman. So galing nila. Sana pa, tingnan natin kung may mga mas malulupit pa silang ilalabas. So yun guys, maraming salamat. Kung meron kayong gustong italakay natin, i-comment ninyo sa comment section. At kung meron kayong gustong i-review natin, i-comment nyo lang. So yun, peace.